Hello, Ding Channel. Thank you sa pa-thumbs up. Ready na yung ano nito, yung mic. Rinig ba? Thank you, Jen. Iniwan mo na si Joren? Nag-out na siya doon? Okay, okay. Naririnig mo ako? Ano yung ano ko, yung speaker ko? Ay, yung mic ko? Okay lang. Nandun na. Wiwi Wonders.
Welcome home sa maliit kong mansion. Walang harang. Biggest shout out to Louie Renders. Shout out. Welcome home. Hello. Louie Wonders. Dan na raw sa'yo si Paray British Vlog. Hi sis. Must be OFW Live. O pinagabi, Kel. O, galing ka kay Host Jorin. Dikit na tayo. Ano, si Smart. Wait lang. Hello, hello. Ano walang ano yung sounds ko. On. Ay, meron. Ano yung Bagan Marbles. 40% na lang. Okay. Ang alin, Wavy Wonders. Thank you sa paharang. Padalaw po. Yes, sis. Oh. Baba mo lang yung link mo. Meron akong ano dito, isang ano ko, isang alalay. Kaya ano ko sa inyo. Ay, oo, wait lang. Yung jacket, nakalimutan. Yan, nababa ko na. Hindi, Pislat. Hi, host Dan. Thumbs up. Good evening po sa iyo. Good evening din. Welcome sa maliit kong mansion. Shout out sa inyong 5 milyong bisita ko.
Baba niyo lang yung ano niyo, yung link niyo. Para mabilis lang maano, mapuntahan. Yan, Kel, mayroon na, may pa-jacket na ako kasi malamig pa eh. Kailangan ng jacket. Ay, oo pala. Wait lang. That is not thank you, Kel. Yan. Thank us, Joren. Thumbs up daw. Vivi Wonders. Yan, nagbaba na siya ng bahay. Dikit ko tong ano ko. Ay, dumikit na pala itong isa ko ninja. Mayroon na paka. Anong paka? Oo nga, bakit wala pang jacket si ano? Si Friendship Wewe. Sana. Meron na jacket. Baba nyo na lang yung bahay nyo dyan para ano. Kung sino pa hindi nagdikitan. Whitey, whitey, whitey. Pas Joren, tingnan mo nga yung speaker ko. Clear ba? Meron akong ano. Rinig nyo yun? Sige lang. Kailan ang ano mo? LS mo, Wiwi Wonders. I-ano mo lang para naka-notificate naman yun. Sige lang. Ay, masakit pa rin yung lalamunan niya. Nag-concert ka, Wiwi Wonders? Hindi, Pislat Dan na birthday ng anak mo, Paul Pack. Okay. Ay, taga-Tacloban ka. Agi daw into, yan mo kapag sugad, na wala ka magsisiring nga amon. Buti ka pa, maraming pa premyo.
May pinsan ako diyan sa Tacloban, dida Sagkahan. Tapos 'pag nauli ako dito ako nagmemerkado Tacloban. Ay, Jen, Maras-Baras, alam natin 'yan. Oo. Ay, Javier. Oda man Javier dida. Yung asawa niya diyan nagtatrabaho sa airport. Kilala mo 'yan diyan ni ano, Manasinyang, ang asawa ni Mano Dante. Okey. Abangan ko basta kaya ng oras kung hindi wiwi tambay na lang bahay kasi may amo ang kislat. Oo, mahirap talaga Inday 'pag ano 'no, yung may amo na ano, kailangan mo talagang diskartehan. Pero okey ng Tacloban ngayon. Kasi nung umuwi ako, doon ako nag-ano, eh, nagpakain sa mga alyados ko. Madamong lugar, Tutora, Servilla. Oo, mga ano 'yan diyan sa Tacloban, ganyan mga apelyido. Kapag gabi, okey lang ganitong oras. Oo. Joren Channel TV, Whitey Whitey, Wiwi Wonders, baka mga kakilala niyo. Oo. Rico man ang mga tiyuha Tacloban. Lami kaayo, TV. Ah, kagwapa oy. Unsa may gwapa anday? Hala po, sakto lang po. Ano 'yan sakto? Nakakakain ng 3 times a day. Dami od, opo, daming kapitan. Oo, 'di ba may tiyuha ano, Barogo. Upay pahiya kay damo sa lapi, bikin man. Pare pa kita sweldo, Kel. Dikit ko na pala 'to si Mercury sa ano, yung dito sa ninja ko.
Oo, malapit lang doon. Nung umuwi kami doon, ano, Wiwi Wonders. Again, ang dami namin picture niyan doon sa ano, may MacArthur. Si ano yan, Jen, si Inday Pangga, na may kaayo. Ninja niya yan. Mercy, OFW Life, salamat ha. Bukas na lang sukli, okay lang ba? Sabi ni Inday Pislat, lapit na rin yan sa na-monetize Liwan. At all na lang. Malaki pa ba ang kulang mo sa watt hour? Oo, para dikit. Sinong gustong umakyat? Opo, 1 kilowatt hour na lang. Okay, support kita, Wiwi Wonders. Don't worry. Isingit kita. Kasi na, magiging ka-ready bro. Oo, play kita. Sabay kita kay Inday. Kasi si Jane tapos na yan. May ano ka na, yung nakaset up na yung playlist mo. Kasi para mas madali. Shout out sa bisita kong 10 million. Welcome, welcome. Wiwi Wonders, padalaw. Sabi ni Merz B. OFW Life. Wait lang, hindi nilinis na ni Kuya. Oo, para help ka ni, ano, ni Jen. Kasi okay na yung watch hour ni Jen. Banana na lang ang ano niya, kulang. Yan, oo, para mas madali. Okay, mamaya, set natin. Para kay Inday. Oo. And Jen, kulang na lang yan ng ano,
Mga 50 bugos ba, Jane? Sino yun, Host Joren? Si Lolo, magigising. Ang laki ng nalagas. 87. Eh, wag ka sa akin. Top 1, 100. Oo, tuloy-tuloy lang yung ano. Kasi pag may nababawas, kailangan meron kang ipapalit. Estimate mo lang yung kaya lang ng ano mo, 1 o 2 oras. Pinakamatagal na yung 4 na oras. Tapos habang nag-i-LS ka, kailangan may katabi kang tubig. Konting kembot na lang yan. Oo, ganyan kami dito, baby and wonder. Wala kaming ano, walang masamang tinapay. Ganyan ang samahan namin. Oo. Si ano na lang ang ano namin, si Inday, si Kabisyo, at saka si Host Randy. Para mamoni. Yan si Kel, ano na yan? Konting idlip na lang yan. Within this week yan, Kel, no? In God's will, sabay kayo ni, ano, Waray British Vlog. Kasi mas maganda yung, di baling maliit, basta solid, mas mahigitan mo yung, ano, yung mas karamihan. Kasi ano yun eh, may communication kami bawat isa. Basta sabi ni Lami Kayo, basta malaki. Alam mo na yon kung ano yung malaki, malaki lahat. Di bali maliot, basta malaki. No! What are you doing? Mega love, shout out. 9 million viewers dyan. 8 million na lang. Agoy. Shout out, Whitey Whitey.
Makulit yung anak ko, eh, pinagkikialaman yung ano ko, hiwagang paingay. Shout out, Whitey Whitey. Kilay is life. Nine million viewers ko. Magbabalang kayo ng bahay dyan. Sino may mga banana dyan, ipamigay nyo na. Hindi, ang ganda ng ano mo intro Lami kaayo. Oo nga. Ano na lang nangyari sa host natin, host Joren? Lagi na lang tulog. Pero nagpi-PM siya sa akin. Sabi niya, busy daw siya lagi. Siguro may hinuhukay itong kayamanan sa baon. Sige lang lami kaayo. Para maano mo, ma-perfect. Ganyan din ako, mapagsaliksik. Ako nga nagpaano ako ng bago kong intro, nabura yung intro ko, ginalaw ng anak. Nahuhukay na ng itlog niya. Bye. Niyak yung ano ko, baby girl ko. Nahukay na yung itlog niya. Shout out sa 6 million kong viewers. Dumalaw sa bahay ko. Bakit pagdating sa cellphone, 7? Oo, sige, sige lang. Yung ano mo, Jen, yung ninja mo na lang. Wag mo ano mo yung ano, yung main mo. Tapos ano, copy mo yung link mo na lang.
Ano yan, Kel? Gabing-gabi nakasalamin ah. Ang galing ko yung salamin ko, Kel. Ay, tingnan mo yung mic ko. May pa-mic na ako. Kel, may pa-mic na ako. Oh. Naharap ako pag di ko nakakita yung sa ano, cellphone, maliliit na ito. Tamsak Dante, wala. Oo, tamsak. Lagay mo yung link mo. Yan ang gamitin mo para ano, hindi na kasi nahilolo. Tahimik si Sis Lore, siguro nakapag-vlog na yon. Punta ng SM. Hindi, Pangga TV, see you tomorrow. Sabi ni Wiwi Wonder. Hindi, may ano pala kayo eh. May usapan ni Wiwi Wonder. Ay, salamat dumating si Sihan Arda. Welcome, Sihan, my friend. My young and beautiful friend, may your day be a full of beauty. Thank you, thank you. Very young ba talaga? Nami kayo, TV. Hihi, ang ninja ko lang pala. Dikit mo na, dikit yan, Inday. Sihan Arda, drop your link. We have a visitor from UK. Baby Wonders, pasyalan mo yan si ano, si Sihan Arda. Turkish yan, Turkish. Saka ano, Inday Pislat, pwede mo na lang unahan yan, tapos ano, mag-iwan ka lang ng bakas. Shout out sa bisita. Wait lang, hindi pa siya nagbaba. Kasi ano yan eh, yung salita natin hindi niya maintindihan. Ginugugol pa niya yan. Matyaga yan. Teacher yan sa Turkey. Wait lang. Anuin ko yung ano niya. Hanapin.
Yan, binaba ko na yung ano niya, yung link niya. Basta ilagay niyo na lang na ano, mag-iwan kayo ng bakas from Emily. Alam niya na yun. Wait lang yung jacket mo pala, Jen. Nahagkot ka na dida. Albi Bautista, hello. Slor. Dumating si, ano, si Sian Arda. Ang bagal magpa-jacket, ano? Ay, ano ba yun? Wait lang. Yan. Malakas talaga yung radar mo, Sis Lori, sabi ko. Kumusta kaya si Sis Lori? Nakapag-vlog na kaya yun? Timing nga, dumating nga. Yehey! Dumating ang aking friend. Welcome. Oo. Di pa natutulog yan si, ano, si Ray British Vlog. Ay, nagpunta ka kay GB? Bakit yung jacket hindi? Date yung jacket sa ano? Meron na, may jacket na. Sis Lori, sabi ni Host Joren, anong ginagawa mo dito? Sabi niya, bawi-bawi ka na lang, Jen. Pag nakaraos ka na. Alam na. Siyempre, alam na, Boss Joren. Yan. O, sinagad niya na. Ba't pag ginaganyan? Ano pa babalik ka? Matanggal yan. Ganyan o ba? Babalik mo. Tabawin yan. Hindi mo rin magamit ngayon. Ay, thank you, Wiwi Wonders. Good night. Oh, alas 11 na pala. Itlog na po lang.
Paalam lang ako kay ano, JB. Nandiyan na naman si Jory, no? Umpisa itlog na brown brew. Sige lang, Wiwi Wonder. Salamat sa pagpasyada, ha? Don't worry. Alam mo na yon. Sis Lore, sabi ni Jane, parang bangag ako ngayon. Ano yan, ano, Day? Yung profile niya, payaman. Payaman. Pag tunay may itlog na brown. Ay, may hilo ka dyan. Bawi ka na. Pag kumain na siya, mag-ano ka na lang, Jen. Gatas. Para kang ano yan eh, daig pa nagtrabaho ka sa pabrika. O kaya, ka-level mo si Host Jorin. Walang tulugan din yan. Sana all, parang wala namang itlog. Uy. Host Jorin, wala daw itlog. Ay, hilo din ako. Binabatikos ka ni Inday, Host Jorin. Ano yan, Host? Ang lalaki yung mata mo ah. Oh. Bawi ka na lang mamaya. Tulog. O Inday, binaon daw niya sa lupa para maging pula. Shout out sa 5 milyong kong bisita. जिले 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 और लड़कियां मिले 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 Alam mo ha, may pa-music na ako. Mahal na kaya ngayon ang ano, itlog na pula. 12 ba yun?
Hello, hello. Asan na si Kel? Tatanungin ko pala mamaya. Nakapagsimba? Baka yung listahan ko dyan mawala. Di ka naman. Itlig na piliin. Ito si Kel yung doktor. Naguluhan. Paulen TV. Welcome home sa munting bahay ko. Appear. Ayun. Shout out sa bisita kong 6 million. Kel ba yan? Kel ba yan, Day? Kel him. Oo, nalilito ako. Promise. Hindi daw siya yan, Day. Diyos ko, pinunta na tayo ni Lolo, naloko na. Patakas si Inday. Oo, si Inday. Si Jorin, na itlog na brown to. Ano yan, yung ninja mo o pangalawang account? Ang laki yung mata. Impostor host, patira natin kay Digong. Harang. Thanks, Sis Lori. May paharang. Mahaba, maikli. Anak ni Digong to.
Hala, ba't walang harang? Kanina meron yun eh. Sige, may dito. Hindi nagpaalam si Inday doon. Nakadami ka doon, Day. Coco ni Kel. O, sige lang, Kel. Oo. Alam ko, Lunes bukas may pasok. Nagpaalam ako, sabi ko, mag-il-il ako. Ano yung mag-il-il? Kalikitan lahat. Ingat, bro, Kel. Sabi niya, hello, host, newbie. J Wonder. Bigyan ito ng jacket. Matipid yung harang ko, no? Sorry. Fifteen na sila. Mauna na ako matulog, guys. Magandang gabi sa ating lahat. Good night. Good night, Kel. Managinip ka ng maraming banana. Ay, maraming ano pa. Oh, kasama na yun. Blazing pa. J Wonders ay Friendly Wiwis Vlog. Welcome sa munting bahay ko. Baba mo yung link mo para ano, mapasyalan ka nila, mga friendship ko dyan na matitibay, sulit. Bakit ganun? Sinipsip ko naman. Ano yung sis Lore yung sinipsip? J Wonders, pasyalan mo yan si ano, Albi Bautista. Maraming ano yan. Maraming galamay yan. Ah, yung ad. Thanks, sis Lori. Ito sa'yo. Jenilyn Sata Rivers. Hello, J Wonders. Oo nga, mahina ako sa mga sakay-sakay. Baka pinagpahinga ni Lolo yung ano ko, yung gate. Hindi nilagyan ng harang. Then, puntahan mo na lang yan si J Wonders kung ano, mag-iwan ka na lang ng bakas.
Ang sexy ng ano, ni Lami kaayo. Tingnan mo, oh, may pa-bra. Yung profile mo, Inday, oh. Ano kaya yun? Bakit walang ano, walang harang ako kay Inday? Siguro hindi kami close. Miss Lori, dan thumbs up. Shout out sa bisita kong 6 million. Welcome sa aking barong-barong. Jorin Channel TV, Whitey Whitey. Nakaapat na raw siya ng labas. Hindi, wala talaga. Oo nga, kanina kaya Host Jorin meron din harang daw. Kanila meron. O baka ano lang, timing lang. Unlimited ang harang niya. Sige lang. Ay pa rin, Jorin. Wala pa rin kasi. Ano kaya yun, no? Op, op, op. Ano yun, Day? Wait lang. Ano yun? Nauusog si Inday. Nauusog. Host Jorin, nauusog siya. Siguro ano to, kulang sa kasuuban mo nga si Inday. Inday, baka gusto niya yung ano, maarte yung ano ni Lolo. Gusto niya yata yung main mo.
Jay Wonders, playing ng video mo na may harang. Wow, may harang na pala si Jay Wonders. Payaman na rin, payaman. Yehey! Oh, may clap na ako. Wala, bakit kaya ano? Hayaan mo na kung ayaw. Oh, may clap na ako. O, sige lang sis Lor. Yung ano ko dyan, listahan na ano, baka... Sige lang sis Lor. Yung ano ko dyan, listahan na ano, baka... Nawala dito balong ah. Ay, naku. Ay, ito. Nawala dito balong ah. Itapon mo na raw. Itapon mo na raw. Kunwari lang yan, Inday Host. Next pala niya. Kunwari lang yan. Next pala niya. Huwag mo nang buhatin ng tatapos. Hindi mo kita. Ba't nawala yung harang? Wait lang. Yung harang. Mayroon naman dito oh. Oh. Yan oh. Samain ko yan ha. Samain ko yan ha. Sumuko na yata yung cellphone mo, Inday. Andyan lang day, nakaparking Honda City ni Host. Yun daw sakyan natin punta kay Lolo Whitey. Hingi tayong pamasko tayo, revenue. Yun lagi na-encounter mo, Host? Yung ano? Honda Civic. Yun lagi na-encounter mo, Host? Kasi pag sa akin, yung ibang inaanuhan ko, puro cellphone naman yung harang. At saka gamot.
Wala na, nagamit siya. Patapon mo yung cellphone ni Inday. Kawawa naman. Wala na, nagamit siya. Siguro yung pagka-open yun. Siguro yung pagka-open yun. Na-restart niya. Hindi ba kadali lang host kasi minsan ano yung signal. Na-restart. Hindi ba kadali lang host minsan o playing two ads mo te, sabi ni ano, Waray British Vlog. Playing two ads. Waray British Vlog. Ano oras na sa'yo dyan, Jane? Alas 2:30, no? Ano oras na sa'yo dyan, Jane? Alas 2:30, no? Pag natapos tayo, ano, matulog ka muna saglit. Tapos, pagising mo, mamingwit ka ulit. I-day off mo pala bukas, di ba? Tapos, pagising mo, ulit. I-day off mo pala bukas. Hello, ayaw talaga kay Inday. Hello, ayaw talaga kay Inday. Baka ayaw niya kasi ninja, Inday. Oo nga, bakit kaya? Nagtataka din ako. Ako nga sa sarili kong ano, nagpe-play. Oo nga, bakit kaya? Nagtataka din ako. Ako nga sa sarili kong ano, Tama mo. Pag ginagawa natin, tama mo. Mas Jore, no? Nausog mo raw eh. Hindi mo relate. Tama. Sabi ni Inday. Sige. Jore, no? Nausog mo raw eh. Mommy, can I get a cookie? Cookies? Lalo. Anton, bigyan mo nga ito ng biskuit na hihingi. Cookies? Pauline TV, Whitey Whitey. Hello, sis. Pauline TV, Whitey Whitey. Hello, sis. Wait lang. Yun yung pan, pinapasok ko. Ito hindi yun. Nag-play dito sa ano ko. Sa ninja ko. Inopen ko siya kay pupuntahan ko si Pauline. Pauline TV. Hello? Bakit kaya? Ito yung ninja ko, nagpi-play.
Wala, Inday. Ano nangyari na sa ate? Dumi. Oh. Wala, Inday. Dumi. Kadami pa rin. Dumi talaga. Ito, ang haba ng playin niya, oh. Dito sa ano ko. Ito. Ito daw yung haba ng ano niya, oh. Harang, oh. Tingnan mo. Ito daw yung haba ng ano niya, oh. Harang. Ayun, oo. Oh. Meron na daw, isa lang. Paano ang ginawa mo, Day? Ang haba. Ay, ganun. Ayaw niya ng ano, no? Nawala na si Host Jorin. Natakot sa Inday. Yung pangipit lang yan. Yung okay lang niya. Ayaw niya ng ano. Kaya nandito eh. Parang eh. Ito, tignan mo ito. Wala Yan. na si Host Jorin. Takot sa Inday.
Sige, gumawa nito, di ba? Hindi mo yung itim daw. Itim dyan. Kailangan mo nito. Hindi, kunin mo marami dun. Bukasin mo yung Shoutout sa bisita ko, 3 million. Wait lang. Ala. ito. Oh. Di ba? Hindi kailangan yun. Yun. Ikit. Kailangan mo. Ito yan. Ito nga, yan ang magpapalit. Ito. Parang. Shoutout guys, nakatulog ako ha. Ala, sabi ko, puyat ka na. Idlip mo na muna ah. Jane. Tulog ka na. Shoutout sa bisita ko, 3 million. Mayroon pa. Oo nga sis Lori, sabi ko matulog na eh. Para may energy. Pagka ano niya gising, ulit. Alam mo, pumasok ka. Kaya mo pa? Tulog mo na ah. Baka magalit na si Martin. Para hiya ano, kadirig. Idlip mo na muna ah. Okay. Tulog ka na. Sis Lore, anong ginagawa mo? Hindi pa ako nakapag-edit talaga, hindi pa natuloy. Oo nga, sorry, sabi ko tulog na eh. May energy. Ano niya. Eksakto na lang natin ng ano, alas 12 para makapahinga na tayo. Ay, oo. Ano yun, iba? Yung sinasabi mo? Ay, sis Lori, sali ka rin kay ano. Di ba na-meet mo na si Sisi Mat? Ganon din ang ano niya. Marami doon eh, kaya lang ano. Yun sa kanya. More daw OFW, ibang bansa. I-ano mo si Sisi Mat. Sasali nga ako eh. Lore, ano ginagawa mo?
Agoy, Ginoo. 82. Maubos ang imong lubot diha. Eksakto na lang natin ang Hindi, ano ba? Hindi advisable. Ano, di ba? Sorry, sali ka rin si ano. Di ba na-meet ko na si Sisimat? Meron din ang ano niya. Ay, grabe, 48. Or daw ano, OFW. Ano yan? Paano ang ano mo? Ikaw ang naka-schedule. Tapos, halimbawa ikaw ang naka-schedule, tapusin mo lahat. Ano mo si Sisimat? Agoy, Ginoo. 22. Ubos ang ibong lubot niya. Bigay mo kay ano yun, as minute. Huwag yan, malakas. Di ko mapagana, basta tapusin sila din. Tapusin nila. Ay, ganun pala yun. Ang dami. Kasi kami, ano lang, baka skid lang kami ng 20. Grabe, 48. Ano yan? Paano ang ano mo? Ikaw naka-schedule. Ala, 40. Susuko ang laptop mo. Oo, Jen, ganun. In nature. In nature. Ang dami, oo. Zile, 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 yo alergial. Mile, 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 mile. Baka magsalita na yung laptop mo niyan. Zile, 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 yo alergial. Mile, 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 mile. Sinabi mo pa. Hindi naliligo yan. 2 araw na. Joke.
Oo. Hindi naman 'pag ano, ewan ko lang depende ata 'yan sa video diyan. Basta mayroon ano, ads. Oo, gano'n. Pareho na kare-karigo. Anton, wala ng sound dito. Ginalaw ni Ashley. Tingnan mo nga. Ayan, may na ako. Forty taga minutes. Hindi, basta depende ata yan sa ano eh, sa ad. Naliligo yan, dalawang araw. Hindi naman pag ano. Depende ata yan sa mayroon. Wala nang sound dito. Ginalaw ni Ashley. Zile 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 yoller gal mile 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 Tony, ano mga yung sounds nito, Ton? Pinindot niya sila alin dito. Shout out sa bisita kong 4 million dyan. Inday, tulog ka na, Inday. Pati si Host Joren. 2 hours. Ako nagbigyan mo isang baso. zile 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 yoller gal mile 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 Wow. Parang pag may time. Thank you, anak. Mamaya na. Sis Lori, meron kang hindi nalalaman na sikreto ko. Ah. Dan harang dalawa, madam. Thank you. And I love you. Ito sa'yo.
Shockwave. Sis Lori, ito, tingnan mo. Ano yan? Kita mo? May pasala, may paano na ako, no? May pa-mic ng sister mo. Ano yun? Nakita mo, Jen? Ito yung uso ngayon. Oh. Oy, alam mo yung para sa'yo, di pa dumating. Na ano yata, na-delay yung Ninja Van. On the way na yun eh. Kaya pag dumating sa'yo yun, wag kang hihinto. Maganda na yung signal mo. Sana all tinalo mo. Pagdasal niyo naman kumita tayo ng malaking may pag-giveaway tayo. Nag-giveaway. Ay, Shakib. Uy, alam mo yung para sa'yo, di ko dumating. Ano yan? Oo. Mataranta yun si Marble pag ginamit mo tong mic. Magkaripas yan, takbo sa paloob sa'yo. Sabihin niya, ano ba itong mami ko? Sinisigawan na ako, naka-mic na. Oo, talagang may stress ka dyan pag mahina ang net mo tapos may mga skid ka na hinahabol na ganyan. Mabagot ka, mairita ka pa. Konting tiis na lang, sis. In nature. Oo Maano yun. Oo. Idamay mo na si Idamay mo na si Martin. Tamo, alas 12 na yung ko, mayroon nag-message sa akin yung online. Maya ko na sasagutin.
Anong oras ka natutulog din, sis Lori? Siyempre, nakaano ka niyan eh. Skate. Shop chu and mix. Matutulugan niya. Matutulog. Shout out sa 3 million ko. Salamat. Sinamahan niyo ako. Wala na si Host Jory. Nag-ano na yun. Nag-out na. In nature. जिले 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 यो लड़कियां मिले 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 In nature. Nakadalawang oras na ako. Ay, ano pa? Ilang minuto pa yan? 10. Oh, madali lang. Sa ano din. Sa YouTube ko lang din na ano. Paano na set up? Later na. Later. Later. Later na. Later. I'm not finished. Later. Mag-ano ka lang ng ano. I-download mo yung BidMeet. Tapos, pag na-download mo na yon,
Ta-type mo lang yung music na ano, no copyright. Ako tamad ako mga likot, magaling lang ako sa ibang bagay. Sa bagay, 'di ba? Sis Lore, kumbaga kanya-kanyang hilig. 'Yun yung kasabihan daw eh. Ako mahilig ako magbusisi. Tapos ang ugali ko pa naman 'yan, hindi ko talaga 'yan hintuan hangga't hindi ko nakukuha yung ano, yung dapat kong pag-aralan. O madali lang. Ano dito? Ano na siya? Later na. Later. Later na. Baliktad tayong dalawa. Hanggang sa pag-iitulog ko yan, iniisip ko yan eh. Paano ba? Paano ba, sabi ko. Tapos pag ano, hindi ko pa hintuan yan hanggat ano, habang nakahiga ako, nakasandal ako. Panoorin ko pa yan sa YouTube, sa TV. Hindi lang 5 beses ko panonoorin hanggat hindi ko nakukuha yan, yung mga tutorial. Yung ano na yan, yung Filmora mo, malapit ko na maano yan. Yung mga technique. Sa bagay, di ba? Sorry. Baliktad tayo, Jane. Yan ang ano ko. Hilig ko yan. Tingnan mo yung pag ano, yung pag-apply nung na-monetize ako. 5 beses ko yan pinapanood. Dinadandahan ko. Bukod sa nagtatanong ako sa mga kasama ko, kila Sis Lori, kila Host Jorin, yung mga nag-experience. Tingnan ko pa yan sa ano, sa tutorial. So mga minamahal ko lang pag kumatsaga di agad sumusuko. Wow, may hugot talaga lalim yan Sis Lori. Zile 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 zile. Ay, pag-aralan mo na yan, Jen. Nanahimik na si Loverboy mo. Kanina, rumarat sa yun eh. Nung wala ka. Busy siguro. Pag ganitong oras, di ba may mga ano yun. Diba, dumarating doon sa gate.
Oo, yun nga yun sa akin eh. Hindi ko pa na ano eh. Nasi-sit up eh. Dahil nabubuang ako dito sa ano eh. Sunod-sunod LS. LS. Tapos, kung sino yung LS sa mga kasamahan ko, pupunta ako. Oh. Hindi makapag-video. Anong title niyan? Ano? Paano ako na-monetize? Wala, tumilawak na yung manok. Alas 12 na. Oh, step by step. Di ba doon sa ano, yung sa watch hour mo, may nakalagay doon apply. Pag pinindot mo yon, may lalabas na doon. Send ko sa'yo yung ano, yung pinapanooran ko ng about dyan. Oo nga eh. Dala pang resume. Madali lang. Pero mangangatog ka habang nag-a-apply. Kasi siyempre, first time, baguhan na ano. Shout out sa bisita ko 5 milyon. Inday. Dala. I-play kita mamaya at saka si Wiwi Wonder. Alas 12 na ano, mag-end na ako. Tulog na kayo. Sis Lori. Jane. Inday Pangga. Sino pa yung dalawa? Sakto lang 2 oras. Ayan, may 5 minutes. Hala, di ka pa matutulog. Baka naman ma-anemic ka niyan. Matulog ka na rin para pag, ano, Jane, pagbangon mo, paggising mo, mangisda ka ulit. Ilan pa yung kulang mo? Nasa 100? Di na, di yata eh. Sis Lori, dalhin natin si Jen kaya kay, ano, Ma'am Susan, no? O, Day, mag-ano na ako, mag-out na ako. Sleep ka na. Salamat sa pagtambay, ha? Bukas off pa naman niya. Anong oras si JP mag-open pa? Ay, mag-ano siya pag ilis sa bukas? O, sleep ka na, Jane. Thank you sa pagtambay, ha? I-PM kita bukas, ano, Jane, alamin ko kasi yung sinasalihan namin na maraming banana din. Para ma-full tank na yan. Doon kay GB. GB TV at saka kay Ma'am Susan eh. Si Lori, di ba? Oh, kunti na lang. Diyos ko Lord, sana hindi na magbawa si Lolo.
Gamitin mo na lang muna yung ninja mo. Sige na, sleep ka na. Good night. Bangin naman si Nay Martin, waray nakadirig. Bahala ka. Oo. Mm-mm. Good night, Inday. Sis Lori, mag-out na ako. Good night. Sleep ka na. Ay, ipi-play ko tong ano, yung ano ko, Inday. Matutulog na yon. Tapos day off naman niya bukas. Nihikab na rin ako, Sis Lori. Good night. Thank you, thank you, thank you. Salamat sa inyong lahat. Tapos pag ano, namoni ka na, ikaw, LS ka na naman. Okay. Good night. Yan.